Hi guys, it's Charms Dereza and again, welcome back to my channel. For today's video guys, magkakaroon lang tayo ng 5-minute hair curl tutorial. Yes, nabubulan talaga ako doon pag pinagsusunod ko siya. Hair curl tutorial. Yes, yun yung gagawin natin ngayon. And bakit ko gagawin itong video na to? Kasi meron ako mga friends, office mates na nagtatanong kung bakit naka-curl ko pa rin yung hair ko, madaling araw pa lang umaalis na ako ng bahay. Yeah, share ko lang kasi yung bahay na inuwian ko is malayo dun sa office. Di ba parang hassle, tapos magkukulot pa ako. Ang alam nating mga girls, ang pagkukulot, umaabot yan ng 30 minutes hanggang 1 hour. Tama, di ba? 1 hour. But for me kasi nasanay na ako, parang ilang years ko nang ginagawa ito since nagkaroon ako ng hair iron, plancha. Yes, so 5 minutes lang, kayang-kaya ko siyang gawin sa hair ko. But for others, hindi ko pa naman natatry, pero subukan ko na sa sister ko kung magagawa ko siya ng 5 minutes din. Pero before natin start to, gusto ko lang i-share din na bago tayo magkulot-kulot dyan, kagaya ko, dapat tinitreat din natin yung ating hair. And isa sa mga effective na hair treatment na ginagamit ko is this one, the Hair Treats Double Active Keratin. 1 year ko na itong ginagamit and super satisfied ako kasi naging smooth and manageable yung aking buhok. And lalo na ngayon na mahilig na ako mag-curl ng hair para hindi siya ma-damage, para ma-prevent siya sa pagiging frizzy, ganyan. Ito yung ginagamit ko and super effective na guys. You must try this now. ASAP, as in now na. Taray. Char lang. Comment down below para malaman ko rin kung naging effective itong hair treatment na to sa inyo. So, ayun lang. Share ko lang. Ang daldal mo na naman, girl. Without any further ado, guys, tutuyuin ko lang itong buhok ko na to and start na tayo sa tutorial. Tapos na ako magtuyo ng buhok and start na tayo dun sa pagka-curl ng aking hair. So, meron akong plancha ng buhok dito. Yes, as in, medyo matagal ko nang nagagamit to kaya madumi na yung gilid. Pero sobrang love ko to and nagtagal siya sa akin, sobrang tibay. So, kahit mukhang luma na siya, sobrang effective niya pa rin sa hair. So, ayan, ikiniglide ko lang siya ng konti para maging smooth yung aking buhok. And para ma-check ko din kung mainit na yung plancha. So far, mainit na yung ating plancha, no? Kaya, mag-start na tayo. Ang ginagawa ko, guys, di ba makapal yung buhok ko? Hinahati ko lang siya sa 5. So, kukuha ko na medyo makapal na. Ayan. Tatayo ako para makita niyo kung paano. So, ito yung dulo ng hair ko. Diba, sobrang straight niya and walang volume. Kaya gustong-gusto ko talagang magkulot palagi. So, ayan siya. Glide nyo lang pababa para mas straight. So, after nyan, pag kaya nyo nang hawakan, kasi mainit yan eh, pwede na tayo mag-start. So, hila lang pababa. Then, twist nyo papasok. Yan. And then, hila lang ulit. I-support nyo dito para di matanggal yung ibang hair. Hila lang ulit, then glide nyo pababa. Diba? Pero may isang naiwan. Ito, pwede nyo namang ulitin. Papasok ulit, hila ng konti, then it's done. Okay? Meron na tayong light curl. Usually, ganito yung ginagawa ko pag pumapasok sa office. Konting curl lang siya, hindi parang pupunta ng party, ganyan, and dulo lang talaga yung kinagurl ko. Then, sa next one, ganun din. Papasok ulit, twist. Then,
glide nyo lang ulit. Ayan, pakonti-konti. Then here it is. Diba? Sobrang cool. Then the other one, kuha ulit tayo. Then papasok. Hila ulit. Okay. Next. Konti na lang to guys. Ganun ulit. So, twist ulit papasok. Nakukuha nyo guys. Mabilis lang yan. Twist papasok. Then, glide. Yan. Ganun ulit. Glide. Okay. So, meron pa akong last set dito. As you can see, yan yung pinagkaiba nyo. Diba? Sobrang ganda nito kasi nagka-volume yung hair ko. Minsan kasi wala ako sa mood na parang ganito lang siya na straight. Kaya, lagi ko siyang kine-curl. Cute niya, diba? So, dito sa dulo, if short hair lang kayo and kung hindi siya abot dito, pwede namang dito nyo na lang siya i-curl. Same pa rin. Same process. So, twist ulit papasok. Then, glide pababa. Okay. Diba? So, eto na siya guys. Nagkaroon na ng volume yung aking hair. So guys, this is the final look. As you can see, ayan, nagkaroon na ng volume yung aking hair. From straight na naging ganito na siya ngayon. Sobrang bilis. Wala pa yatang 5 minutes na tapos ko na siya i-curl. Kung napansin nyo, sobrang ano lang siya, light curl lang. Hindi katulad ng mga magpa-party na parang umaabot hanggang dito sa layer na to. Yung sa akin is dulo lang talaga. Para lang magka-volume. And usually, ganito talaga yung pagkukulit ko ng hair kapag pumapasok ako sa office, kapag nagagala ako. Hindi siya sobrang bongga. Like, pang everyday, pwede siyang gawin. So, ayun, I hope guys nakatulong ako para magkaroon kayo ng idea on how to curl your hair in just 5 minutes. So, ayun lang. Thank you for watching and please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ulit kayo sa mga susunod na updates ng aking channel. Again, thank you! Bye-bye!